guys! Hello! Hello daw! Hello! Hello! Ito pa, hello! Hello na, baby! Hello! Hello! So, for today's video, pupunta ako ng BRTTH. Ano ba ibig sabihin ng BRTTH? Basta hospital yun, guys. BRT hospital. Hindi ko alam yung BRT, kung anong meaning nun. Tapos, nandun kasi yung anak ng ate ko, yung bunso. Kahapon pa yun na na hospital daw dun sa Bakakay. Ay, ewan ko ba, basta Siga daw, Siga hospital. Tapos, nilipat daw kagabi sa BR, sa Legazpi yun. So, pupunta ako doon, maghahatid ako ng pagkain nila ngayong gabi. So, ang oras natin ay alas 3 na, guys. At ayun, di ko pa kasi alam kung anong nangyari dun sa bunso niyang anak. So, tingnan natin doon kung anong nangyari. Sabi daw kasi naswerohan daw. Tapos kahapon pa sana ako pupunta doon kasi nga busy nga ako, nagpunta ako ng Mariners. So, yan guys, punta tayo doon. Artist. So, yan guys, nandito na ako sa BR nga. May dala akong pagkain nila ate. Bumili lang ako ng Crispy King. Tapos, kanina pa ako dito, ikot ng ikot. Wow! Pupunta ako hanapin ko si ate. Hindi ko pa nahanap si ate. Oo, dyan. So, guys, nahanap ko na si ate. Saan ba? Ayan, si ate. Si Anika ba? Si Anika yung sarong di man nag-iibi. Okay siya duman. Siya ina, tapos natali ako sa So yun guys, galing ako sa ER, sa ICU. Oo, pumasok ako doon kasi hindi nga ako tumuloy. Kasi sabi, tapos tinanong ko lang kung nasa nga yung pangalan mo. Tapos garuminin ako naman nabibigyan si Bibi nga dito. Ano si Bibi? Dehydrate niya ni bata. Infection sa dugo, guli sa manga. Na-dehydrate daw. Tapos infection sa dugo, tsaka sa Bata, baga. pinarangka ako eh. Dapat na yung ako yung pinarangka. Hali pa siya yung sige. Pinarangka na ako yung Ano pa? Dahil ako nga, hindi na lang makuhan. Pag natubuhan. Nainig mo baga si Bibi na. Ano ba yung laban? Ayun, makahirap yun. Ay, siyago mo. Turan, tamas ka kung pilhels. Ay, mag-agad ka pala ni ang higibon kaya mag-agad ka da. Sabi ni mama, mag-agad ka certificate baga. So, ito nga ng iguana. Mag-agad akong Xerox or kasi nga, idadaroon ko yun sa Xerox na. ayun guys, so. Xerox na. Upo. Sa certificate? Bako ini, parang indigency yan. Agad. Sa certificate na, sa eskwela, sa hospital, sa doktor na. Magdamanda, sabi ni mama. Wala pa. Pero baka mabalik na lang ako. Pagkaunin ko, so wala nga ni ako na bakal styrofoam kasi wala ka na styrofoam. Nagali na sa tita isa. Tigil lang ka mo. Si Anika duman yung pag-isip punta ako duman si Anika. Yun, si Tigwa Pararan tayo, Tigwa Pararan tayo natin si mama. Tapos ano pa? So yun guys, sinataran ko lang si ate ng pagkain. Tapos sinanapan ko siya kasi may binilin sa akin si mama na hingian ko daw sila ng yung galing sa doktor na certificate para nga makahingi ng tulong sa doon sa basta pupunta sa munisipyo. Tapos yung sa PhilHealth. Basta ayun, dinasikaso na ni ate yung sa PhilHealth nila. Ayun.
Tapos, yun, ayan, pauwi na nga pala ako at babalik na lang ako tomorrow. Yeah, tomorrow. So, ayan guys, at paano na, umalis na kami sa ospital at pupunta, sa Legazpi pa kami, pupunta kami ng, ng Sawangan Park. Puro, maganda doon. Basta mamaya makikita nyo. At yan, kain muna tayo guys. Kasi gutom na gutom ang person. So yan, baka bukas kasi babalik ako doon. Kasi nga, hingan ko ng certificate na galing sa doktor para madala daw sa munisipyo ng Legazpi. Tapos maghingi yan ng tulong. Diba, pag yung PhilHealth din nila, inaasikaso na din nila ate para in case. Tapos may sinabi sa akin kanina si ate kasi nga diba galing sa Bakakay na hospital sila. Tapos kagabi pinalipat dyan sa BR. Tapos sinabihan, pagdating daw nila, pinangka si ate ng doktor ata doon kung sino, ng nurse, ng doktor, ganon, na hindi daw nila masusure kung mabubuhay daw si Bibe. Kasi nga, nung pagpasok ko talaga dun guys, hindi ko nakita na yung mukha niya yung siya talaga. Pero na-feel ko na siya talaga yun. Kasi nga, bawal dun. Nagtanong lang talaga kami. Tas yan, kasi bawal sila magbigay ng information pag hindi sure yung naghahanap. Okay. Tas yan, sinabi ko lang yung yung info na hiningi nila. Tapos, okay naman. Tapos pinapunta na ako dun sa waiting area. Doon namin hinanap si ate. Tapos yung guys, nakita ko talaga sa nakaswero si Bibi. Tapos, actually, dalawa lang doon yung pasyente. Yung matanda ata yun. Basta na. Tapos yun nga si Bibi. Tapos, pagdating ko doon, si ate yung mukha. Magang-maga, nakakaiyak. So yun guys, pag-pray natin na sana gumaling na si Bibi. So yun guys, nandito na tayo sa Sawangan Park. Ayan, madaming tao. Ay, mamaya pang gabi, yung mga tao dyan. Ayan Sawangan. Legazpi City. Yung mga ilaw dito, kitang-kita sa Santo Domingo, sa may seawall. Mahaba to. Yan. Kaso guys, ang tao dito, gabi, pag gabi talaga napupuno dito yung tao. As in. So, ang gaganda pa ng mga pailaw. So, yan ang view dito. Ayan, hindi nga pala kita si Mayon kasi medyo malimlim. Kanina, umambon. Umambon kanina, umulan. Nandito sila Lapu-Lapu. Sila Lapu-Lapu. Yan. Ang dami ditong stall. Kaya guys, kung gusto nyo, kung mapadpad man kayo dito sa Legazpi, puntahan nyo talaga to, lalo pag gabi. Ang daming chicks dito guys pag gabi. Makakarami kayo. Halos gabi-gabi, madaming tao dito. Pwede kayo dito mag-jogging, mag-date, wow. At kung ano pang trip nyo, gaya niya Marami ditong kainan. May mga din dito, may mga bar. May mga inuman sa mga alcoholic dyan. Sa mga mahilig uminom ng alak. At syempre guys, ano yun, balot? Meron naman doon. At syempre guys, may mga nagbabantay din dito. May mga pulis. Gaya niya,
Diba? Ang haba nito. Hanggang dun pa yan sa dulo. May balot nga pala dito, guys. Syempre, paborito natin. Hindi natin palalagpasin yan. Ayan, no? Tapos yan, guys. Bumili ako ng balot. Dalawa lang. Kasi pinagalitan na ako ni Papa. Huwag daw akong kakain ng duro-diretso. Tapos madami. Magkano ba? 60. 60 AM po. Thank you. So, yan na, guys. Ang ating balot. Balot. So yun guys, yung mga bar dito, ayan o, mga resto and grill, tapos may yung mga inuman nga. Ayan no. Kaya kung bibisita kayo dito, puntahan nyo to. Madami kayo dito makikitang chicks. Yan. Ayan guys, ang view dito sa Sawangan Park. Yes, actually, last year lang ako nakapunta dito, tapos ano yon, tanghali yon, hindi pa ako nakakapunta ditong gabi. Oo, ngayon lang, as in hapon naman, hindi naman gabi, pero marami daw talaga ditong tao pag gabi. Tapos pag minsan naman nandun kami sa seawall ng Santo Domingo, kitang kita to, ang daming ilaw. Tapos parang ang ganda naman, parang ang saya dun sa boulevard ng Legazpi. Ayan, kasi nga yung Santo Domingo wala pang boulevard. Kaya yun, di ba? Ang cute to. Tapos mas maraming tao dito daw talaga pag gabi. Tapos yung kainan dito, ayun o. Ay, doon banda. Tapos ang dami talagang kainan. As in, tapos dyan. As in talaga guys, kung magbi-business ka, sa gantong lugar dapat kasi madaming tao. Yung target na customer nandito lahat. Magpares, mami, gano'n. Ang dami nga dyan mga tusok-tusok. Tapos ang dami din balot ditong nagtitinda. Sa Santo Domingo, isa lang na nagtitinda doon. Oh, diba? So cutie! Yung mga naglalaro doon ng ng volleyball. Ayun. Kung taga rito lang talaga ako sa Legazpi, oh my God. Ang dami na nating pinuntahang lugar ng mga pasyalan dito. Mga magaganda. So pretty, parang ako. Charot lang. Tapos ang mga puno dito, may mga ilaw. Sana all. Sa Santo Domingo, wala nito. Baka naman, Mayor. Yung boulevard natin dyan. Tapos mag-biking kayo dito, mag-jogging. Susunod guys, mag-jogging ako dito. Isasama ko kayo. So yun guys, sumakain ako ng balot. Ang ating paborito. Pero guys, dalawa lang yung binili ko ha. Baka sabihin nyo na naman. Sabagay, makikita ko ng San Pedro. Char. So yan guys, binuksan ko siya, tapos ang konti ng ayun. Meron palang sabaw, kala ko wala siyang sabaw. Ayan mali ata yung pagkabukas ko kasi yung puti kaagad yung nandito sa Guys, tingnan nyo naman yung view. Diba? Kayo ba naman? Ganyan yung view. Ang ganda na para siyang yung puno ng buko, gano'n, ng nyog. Pero yung pang social, yung pang mayaman na puno. So yan guys, alas 6 na ng gabi. At yan, cutie, diba? Yan siya, tapos madami ng tao. Diba, ang cute. Malabo! Bakit malabo? Okay na. Okay. Naglalabo. Hindi ko kasi napunasan yung lens. Pero okay lang, yan. Sa susunod dito, mag-jogging tayo. Hapon. So yun guys, pupunta kayo dito, isama nyo ako. Ayun, meron dito, ayan yung parang Christmas tree. Ayun yung malaking yan. Ayun Diba? Ang ganda, ang cute.
So yun guys, pauwi na rin tayo. Pauwi na tayo. Bye-bye. Bye-bye. Sorry, mamaya na ako magbababay. Pagdating na sa bahay. So yan. Bye-bye Sawangan. Sa susunod, balik tayo dito guys. Tapos magja-jogging ka na. Yan, magja-jogging tayo dyan. Bye-bye Sawangan. Tapos mamaya doon sa dulo, makikita nyo yung ano, yung mga stall ng mga tusok-tusok. Basta guys, ang daming paninda. Parang iPhone yung ano, yung camera pag nakabak ko. Ang linaw. Yun. Ayan siya. Ganyan siya. View. At eto naman yung mga food stall. Ayan. Di ba? Ang ganda. Oh, kung marami tayong pera, isa-isahin natin. Diyan yung mga pagkain. Diba? Ito na yung dulo. Ayan na, babay na sa Sawangan. Tapos nahulog pa yung phone. So yan, mga inuman. Tapos ito guys, yung Southerland. Yan yung call center dito. Mag-apply nga tayo. Mag-try ba? Tapos LTO nata to. Diba? Itong ano, diba? Yan o, LTO. BIR pala. Pero LTO, di ba? Tapos ayan, dyan kami guys, yung kumuha kami ni Mama ng sushi sa BIR. Ito yun na yan. Tapos eto guys, yung Imba. Ayan o, Embarcadero. Embarcadero del Gaspi. Kitty. Ito guys, yung entrance ng Embarcadero del Gaspi. Ayan o, ang ganda ng loob. Saka na, puntahan natin yan sa susunod.